Hari naway, hindi kayo matulfo o tulfohin. Parang multo lang no? Usapang Montulfo. Alala mo ba ako, sir? Nung tinawagan mo ako noong February para sabihan ako na sirain si Cirilito Galvez dahil mabagal ko ang procurement ng vaccine. Pero yung totoo pala, dahil hindi ka kasama sa transaksyon, nagalit ka. Yung tipong himod na himod mo, yung puwet ni PRRD dati, kayo ni Raffy Tulfo, ngayon, sinisiraan nyo na, pati si Ma'am Sara. Hindi ba yan ang usapan natin sa inyong mga negatron? Wala akong pakialam kung bobo talaga kayo. Wala akong pakialam kung ipapahiya nyo sarili nyo at kayo na rin magsabi na tanggapin ang pera ng mga politikong nais bumili ng boto ninyo dahil pera nyo rin yan. Yang ganyang stupidity, okay lang sa akin, wala akong pake. Basta, wag na wag nyong insultuhin either si Ma'am Sara o si PRRD. Kasi magkakapatayan tayo. Swerte ka talaga, Montulfo, at hindi ka binalat inamong yawa ka ni Ma'am Sara. Siya yan, iba ako. Please, kung ikaw ay nabugbog na dati, pag-usapang bugbog, iba-iba talagang pangalan ang lumalabas sa isip ko. Pero kung sana nabugbog ka na dati dahil sa pagkamarites mo, wag mong hintayin na hatawin ka ni Ma'am Sara, be. Gets mo? Kaya ito lang masasabi ko. Ginamit nyo na si PRRD. Himod nyo na yung puwet, di ba? Pero ngayon, nakikita na ng taong bayan sana na ang pagka-user nyo, kailangan ng matapos. Si Raffy Tulfo, kung makapagsalita na hindi daw successful ang anti-drug campaign ni PRRD, ba't mo alam? Isa ka pang marites. Magkapatid kayong marites. Buti na lang, may isa sa inyo na hindi marites. Sino ulit pangalan nun? Si Sir Erwin? Yan yata yung pinakagwapo sa inyong tatlo, no? Ingat! Mwah!